back to my channel. Kung bago ka sa channel ko, I'm Pholeng. For today's video is going to be unboxing ng mystery box from Lazada. So, let's go to the video. Before tayo pumunta sa video, I put makeup on my face today. So, if gusto niyo makita kung paano ko to na-achieve na look na to, please comment down para magawa tayo ng another video about this makeup look. First, ito yung Lazada Mystery Box na dumating sa akin. Yes, ayan, nakalagay naman na Lazada. So, ayan, nabili ko to sa halagang $4.99 doon sa kanilang website. Pero nung dumating niyo sa akin, siningil ako ng $5.50. So, ayan yung kanyang price. Ayan. So, let's open this. Actually, ang tagal na nito sa akin. Dumating to nung August 20. And today is August 27 na. So, at 7 days na yung lumipas bago ko siya ma-open. Habang binubuksan ko tong box na to, may konting daldal lang akong sabihin sa inyo. So, yun nga, syempre nagtingin-tingin ako ng mga review doon sa kanilang website or store. And merong nagsasabi na scam daw yung mystery box na to. So, ayaw yung buksan. Sirain na natin, ha? Pero meron akong mga nakita doon na phone yung mga nakuha nila. Although, sabi nila parang luma na, used na yung mga phone na binibigay. Pero, cellphone pa rin. Pero feel ko naman sa akin dito, phone kasi ang bilis niya na ship. Tapos, magaan siya. So, gadget yung pinili ko. Umaasang cellphone ang makuha. So, ayan, natanggal ko na yung kanyang bubble wrap. So, nakalagay ito dun sa plastic ng Lazada. Inopen ko siya, nawala sa isip ko na i-unbox ko nga pala ito. So, this is the box. Yung pinaglalagyan nila. I-open ko siya. Ito na lang sigurong gagamitin kong scissor. Ayan. So, papakita ko muna sa inyo. Ayan. Ano bang makikita nyo? So, ayan. So, first item, this is Samsung Galaxy 8S Slash, ayan, 8S Plus earphones toned by AKG. So, ayan. Ito yung first item natin. Later, titignan natin kung ano ba itong mga nakuha. So, ayan. Mukhang maganda naman. Another earphone. Mukhang ayos naman yung pagkaka-package. And second is, hindi tayo sa mga maliit. Maliit ba to? Ito ay, ano tawag dito? Cable. Parang charger cable. Ganon. Na USB type. Ayan. Yung dito, pang Android. Ayan. Okay lang. Nothing special. Pang second item. Next is, nakakapakong malaki dito. Shaker. Cute! Meron akong ganito kasi red. My favorite color is purple or violet. So, I like this one. Sana gumagana siya, diba? So, later, check natin kung gumagana siya. So, meron na tayong 1, 2, 3. Itong item na itong sunod is pang quart na. Ito na. Nakakapang mag-clip. Not bad. Panglagay siya sa phone. Sa likod ng phone. Charge. Yan. Ayan yung nakalagay. Next! Sa ilalim yung pinukuha ko. Parang 2 item na lang ito. So, portable
gamepad. Pang 5 item. And I think this is the last one. Yeah. The last one is this V1. Ayan, V1 Bluetooth Samsung Smart Bluetooth headset. Sabi dito. Wow, nice. Sana okay siya. Medyo natuwa naman ako dito sa Bluetooth headset na. So, let's try everything. So, ayan, papakita natin. Wala nang laman. Ito talaga yung unang-una kong itatry. Yung kanilang Bluetooth headset. Ito, ganito yung tsura ng Bluetooth headset. Samsung daw. Ayun, may nakalagay naman siya. Tapos, ganyan. Ito yung ilalagay mo sa tenga mo. Tapos, ayan. So, dito sa side na to may pindutan. Plus sign and minus sign. Tapos, meron sa top niya, merong saksakan ng charger. I think, pindutan din to. For safety, para hindi malagdog. Natin. Sana gumagana siya. Charge muna natin. Umilaw siya. Hopefully nakikita niyo. Abit ko kayo. Ayan o. Ayan, nag-charge siya. So, charge lang natin siya. Siguro later ko na siya. Yung pinakalas ko siya, titignan kung gumagana siya. Doon muna tayo sa ito. So, ito, nothing special. Nabili ko to for only, punta tayo sa Lazada. Lazada apps. Ang nakalagay dito, this is portable gamepad. Portable. Nakakahalaga to ng, hopefully makita nyo, 39, 38, 35, 99 for 2 pieces, tapos 35, 45, yun yung pinakamataas. So, total natin ha. Sabihin natin 45 ang isa nito. Na tayo sa calculator. 45 plus this, ito. Parang, ano tawag dito? Charger cable. Tama ba? Charger cable. Tama nga, pero dito, walang kagaya nito. Nanghanap tayo ng kagaya nito. Picturean na lang natin habang nag-search. Pwede yun eh, ipang-search niyo. Ito ay 65 pesos. Ayan, 65 pesos siya. Basta, ayan. Meron na tayong 110. Tapos itong, what do you call this? How to use? Plug into USB port. This is LED Light. USB Light ang tawag. Yan, USB LED Light. 29 pesos. Meron pang 15 pesos. Meron 45. Meron 99 pesos for 10 pieces. How much is this? 45 pesos for 5 pieces. So, magkano ito? Siguro, sabihin natin na nasa 29. Ayan. Ayan yung mga prices. Plus 29 pesos. Meron na tayong 139 para sa tatlong item yun. And this. Meron pa tayong another 3. Itong, so, hindi ko alam kung anong tawag ito. Let's search again. Ayun. Merong lumabas dito, siya ay nagkakahalaga ng 159. Yung pa tayo sa iba. Wala na. 99. Merong lumabas dito 99 pesos. Doon na tayo sa 159. Sige nga. Plus 159. So, meron na tayong 298. Yeah. 1, 2, 3, 4. 4 items. Ito
Ito yung pang 5th item, yung Samsung Galaxy S8/S8 Plus earphones tuned by AKG. Ayun. Let's try kung gumagamit siya. Gumagamit? Gumagana? Sabi mo. Ayaw ni Presidente nung gumagamit. Ang problem ko lang, ayoko ng ganitong na earbuds. Let's see kung parehas na gumagamit. Isa pa lang to. Malakas naman. And last item, or yung pang 6th item is this. Itong Bluetooth headset. Pag sinunch mo siya, red lang yung color. Pero ngayon, may nagbiblink na blue and red. Siguro kasi pa-low-bat na siya, kaya may red. Ito ay na-search ko is nasa, yung pinakamataas na presyo niya is 155. Yan. Let's try kung gumagana siya. Good thing guys hindi siya nagagamit habang naka-charge. Safe yun, para hindi masabugan sa mukha. Let's open it. Oh, lobat pa talaga siya. Tingnan natin ang nakaano dito, Bluetooth music. Kung ito ba yun? Hindi kasi sure Magana siya! Yun lang guys, hindi niya siya mapapahinaan dito. Natuwa ako dito. Actually sa lahat, natuwa naman ako. Automatic siya nag-go-off pag charge mo siya. Nakakatuwa ko pala dun sa Bluetooth headset. Meron siyang pin na ganito. If ever, diba? Dito mo siya pinabit. Pwede mo kabit din dito tapos iikot mo lang dito. So, ang total ng aking nabili is this. So, overall, okay naman ako sa mga natanggap ko. So, that's it for today, guys. Hope you like and enjoy this video. If you did, please give it a thumbs up. Share this video with your friends and loved ones. And don't forget to subscribe and see you on my next one. Bye!